Hello mga ka-idol, good afternoon po sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko, bata man o matanda, bakla man o tomboy. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa Barangay Lourdes, Baaw, Camarines Sur, kung saan pinuntahan uli namin yung sinasabing Tinawagan Hills. Ayan, balik po ako dito. Gaya ng sinabi ko noon sa inyo na sa unang vlog ko, napapalakit namin ang lugar na ito dahil sobrang napakaganda po. Ayan po. May mga bago ng pinagpa-improve na ng local government ng Baaw, Camarines. Pasok po tayo dito sa Tinawagan Hills. Ito yung bagong good afternoon. Ito po yung bagong unang punta ko po dito, wala pa po ito. Ngayon, nalaman ko may mga bagong ginawa dito, kaya pinuntan po uli namin. Kaya sinabi ko na pinuntan po uli namin. Sobrang lakas ng hangin. Linilipad yung yung gadget ko. Ito po yung available na dito sa campsite na Tinawagan Hills. Ayan. Ito po yung bagong tayo nila. Mga tindahan. Dati nung unang punta ko dito nung isang buwan, wala pa po. Ayan, ayan. Ngayon alas 4:30 na ng hapon, ang dami pa rin tao na nagbibisita dito sa Tinawagan Hills. Yan po yung yun ko, paring bait na sili, pinsan ko. Ayan, ito, kasama namin na ayan tumas sila dun sa parang stage. Aakyat po tayo mga kaibigan dun sa stage. Ayan, para ma-experience ko yung mataas na lugar. May takot din ako sa mataas na lugar. Subukan natin. Lamig. Lamig. Nawawala si Bait. Nawawala si Bait. Sabi niyo. Camera. Mailayon. Yan po yung view. Yan. Ayan po yung Lake Baaw. Yan. Parang ayun, malawak din. Nakakatakot, baka mag-iba to, ha. Sobrang taas ng lugar. Sobrang hangin. Ito po mismo yung tinatawag na Tinawagan Hills. Ayan, ito. Hindi lang naman yung lalakarin. Ganda. Yan, picture yung mga kasamaan ko. Picture sila. Yan. Yan. Pasyalan pa yun, mas mataas yun na bundok.
talaga, ito po talaga yung sinasabing Kinabagan Hills. Itong lugar na to. Sobrang hangin. Parang makalilipad ata yung ganit ko ah. Grabe, sobrang hangin. Yan, mga ka-idol. Sobrang grabe. Ano pati, lumalabo yung camera gawa ng paambon. Ganda. Kung pupunta po kayo dito, walang entrance fee dito sa campsite. Donation lang po. Ay, dito. Donation only. Dito sa box. Ay, ginabay ka rin doon. Ayan. Dito lang po ninyo ilalagay yung voluntary donation para naman sa maintenance dito Kinabagan Hills, yung pagpapaganda ng lugar. Ayan. Donation lang po. Yung hinihingi nila walang bayad pero voluntary donation only. Ayan. Punta na po kami sa isang bundok. Ayan. Punta na po kami mga kaibigan. Ayan, mga ka-idol. Bali na po. Na ba ito? Hindi sila. Boses ko linilipat. Grabe. Yan. Ayan po. Papunta na po kami doon sa isang bundok, malapit na. Malapit na kami. Para po sa kaalaman ng lahat, ito po talang lugar na to na kinatatayuan namin, itong kalsada na to, ito po yung Kinabagan Hills. Ayan. Yan po yung nasa baba. Yan po yung nasa baba niya. Ay parang para lang. Malayo na kasi, hindi na gaanong malinaw, hindi na kayang abutin ng camera ko kasi parang mga 2 kilometro na yan, layo. Ayun, naiwan na ako dun sa mga kasamaan ko, iniwanan na ako. Iniwanan na ako ng mga kasamaan ko, nag-isa na lumalakad dito mga kaidol. Nasulit.
bago ay nagkaroon ng sobrang bago kasi sobrang hangin. Sobrang hangin. Ang lamig ng simoy ng hangin ay tingnan natin yung mga kasama natin. Malapit na sa isang bundok. Pagod. Pero hindi mo masyadong maramdaman yung pagod dahil sobrang lakas ng hangin. Yan. Yes! Hey! Aso na to. Muntik pa akong kagatin. Ayan. Dati wala to. Sige. Mamaya. Dito, dati wala to nung isang buwan pagpunta ko rito. Ngayon meron na. May mga bagong tayong tindahan. Ayan. Dito na kami sa Dewey Cruise. Explore Liberatos 360, a perfect hilltop getaway, relax and connect with the nature. Hilltop pala. May mga ano na pala dito. Ito yung mga bago. Dati wala to. Ayan. Liberatos 360. May mga nag-sponsor na pala dito. Kaya pinaganda na. Dati nung unang punta ko rito, wala pa to eh. Ito may bayad yung parking 10 pesos, entrance fee. Ayan. Kids 5 pesos, 10 pesos. Ayan. Dito po kayo magbabayad. Nagbayad na sila misis saka si Duli. Ayan. Kaway ma'am. Idol Sarge TV. Okay. Ayan, yun. Tagalog. Ayan. Welcome po kami na gusto pumunta dito para po mag-relax. Ma-refresh po ang pagkitig na kakadami. Ayan. Pangalan mo da? Kaya basta po. Okay, ayan. Nandun sa madami. In-interview ko. Ayan. Okay. Ayos. Tuloy na po kami madam. Okay, thank you. Okay. Ito po kami sa dalawang bundok ng Pinawagan Hills. Liberatos 360 at Pinawagan Hills. Ayan. Ito, may tindahan na rin. Dati nung unang pagpunta ko, wala pa to. Ayan. Doon pala may CR doon. Ayan, CR. Doon din sa may CR sa isang bundok. Kompleto na rin. Ayan. Okay, akita po tayo sa ikalawang bundok para ma-experience na naman natin yung napakasarap na simoy ng hangin. Dati dito inayos na nila. Mas maganda siguro dito kung masimento. Mas gaganda, mas dadami yung pupunta rito. Like, ayan. Good afternoon po. Ayan, dami pa rin pumupunta rito kahit madali nang sumapit ang gabi. Time check 4:43 ng hapon. Kasi dito na pala sa ito yung Simana Santa, may Station of the Cruz na mga Station of the Cruz na. Ayan sila, malapit na yung Simana Santa.
Yan. Ito yung mga bagong ano dito, bagong develop. Ayan. Akyat tayo. Umaambon. Eh. Ayan. Ito ba yung kasama natin? Mag-asawa. Siya rin ito. Si Anilin. Okay. Ayan, bago pa to. Dati wala to. Dati wala to. Oh, may mga tambayan na talaga dito. Mga bagong ano. At tumigil yung ambon. Ayan, ito babayin natin yung bagong ano laruan ng bata. Oh, ang ganda. Oh, ang ganda. Yung mga bagong nila ginawa. Ayan. May swing. Ginawa nila. May mga swing. Ayan. May mga swing. Ganda. Ito yung bago. Ayun sila si Mrs. yung mga kasamaan ko dun sa taas. Ayun. Ayun sila. Ako bumaba ako dito sa bandang may laruan ng bata. Ito yung bago. Aray ko. Sobrang taas. Sobrang taas. So, mayan dito mga siso. Ayan. Ayan. Swing. Gawa lang sa ano, swing siya. Ito pa. Ito. Maganda. May hagdanan na pataas. Oh. Dati wala to. Inibilap nila. Yan si Mrs. Ayan. Ang lamig. Umaambon pa. Ayun si Pading Bait. Talagang ninanamnam yung lamig ng simoy ng hangin. Okay. Ayan. May mga bagong ano na ngayon. Ayan. Ito yung sinasabi kong ano, swing. Ganda na. Okay. Mabarot pa. Bata na ko na. Bata. Sige, akit na tayo doon sa cross. Ano? Dito. Dito. Come here. Ay, maganda na. Maganda na siya. Masiminto to ano? Masiminto. Malaki pa yung gagastusin dito sa pagtibilap. Hindi na to sisimintuhin. Pero maganda na rin. Oo, maganda. Yung ano niya, yung dami niya, Carabao grass. Carabao. Ito. Upo tayo. Lang. Ikaw lang. Ay, nako. Kakapagod umakyat. Ito, ginawa nilang table. Pwedeng mag-snackan, inom-inom. Diba? Okay. Nasa tayo. Talubungin natin yung ano. Talubungin natin yung kasamaan natin. At magpapapicture din ako. Ha? Ito ka. Snackan. Ito, iba naman ang magsadiri ka ito. Magkapi.
Ako sa to. Sabi ka na, balak mi lagi. Ay, ako yung topper. Ako yan sa balik kita sa dati. Pao. Pa. At yung isa lang kong pakuha. Nagbibidyo. Amo. Ay, nakakaganda. Pa, doon ako sa may bilog pa. Nagpa-picture na nga ako doon. Ay, wag ka dyan. Mahulog ka. Mahangin. Ano? Mahulog ka dyan. Tignan mo yung hulugan mo sa likod, oh. Okay, doon naman tayo sa kabila. Diyan ka, oh. Videoin kita tapos ano. May ano pa na sa sulat na, may ilaw na ito. Sulat na ilaw. Kaya pala pwede na rin yung overnight. Overnight jumping pwede na pala dito dahil may ilaw na. Improvise na ilaw. Solar. Ganda sanang matulog dito. Makakatulog dahil sobrang lamig dito. Sa puntahan na natin lupang view sa kabila. Okay. Sa diba, ano namin yan. Kaya lang pala ako. Ang ganda na. Ayan po. Ang ganda ng lugar, parang nasa langit. Ayan. Tinawagan Hills, ikalawa namin pagpunta rito. Map lang. Bibilap lang. Mga dekorasyon sa mata. Swing si Mrs. Nag-swing mo. Naranasan uli niya yung bata pa siya. Bumalik sa pagkabata, nag-swing siya. Nakakatakot daw. Ang sobra kasing taas. Ayan yung Tinawagan Hills. Doon kami galing. Yung kalsada na yun, oh. Ayun.
Guys, mga ka-idol, dyan po kami galing. Dyan sa kalsada na yan. Tinakad na lang po namin papunta rito. Ah, may pito yung hangin. May pito talaga. May pito yung hangin. Yung kasamaan namin na pumunta na doon sa kabilang bundok, punta na rin tayo doon. Kaibigan. Bababa na po kami dyan. Bababa na po kami dyan. Dito po yung daanan. Bababa dyan. Bababa na kami sa Tinawagan Hills. Pupunta po kami doon sa kabilang bundok. Yung unang punta namin dito, wala pa to. Yan. Ngayon, develop na siya. Native. Mayawakan. Bababa na po ako. Kain ko. Solid. Kumakalog na yung tuhod sa lalaki dito sa bundok. Yan. Alabas na po kami sa dito sa ano sa ano yan? Liberatos 360 Tinawagan Hills. Liberatos 360. Basta po kami, punta naman po kami sa kabilang bundok. Yan. Ayan. Punta naman po tayo sa